And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Bridesmaid ako ng taong mahal ko na ex-boyfriend ko. Hi DJ Rocky. Gusto kong mag-share ng istorya ko. Itago nyo na lang ako sa pangalang Yet. And this is my secret file. Magkababata kami ni Mark. Aaminin ko, bata pa ako that time, but I felt like I was in heaven. I fell in love with him when I first saw him. Guwapo. Ang ganda ng hugis ng ilong. Ang ganda ng mga mata. At yung labi niya, kahit lalaki siya, ang gandang tingnan. Para bang ang sarap halikan. Nakakabaliw ang kagwapuhang taglay ni Mark. Okay naman ang lahat. Napunta siya sa amin. Kilala na siya ng pamilya ko. Ganon din ako sa kanila. Pero syempre, dumating yung part na merong girlfriend si Mark. Na-hurt ako noon kasi alam ko naman na gusto ko siya. Parang mahal na nga yata eh. Then sinabi niya sa akin na nakababatang kapatid lang ang tingin niya sa akin. Akala ko kasi may gusto sa akin si Mark. 14 years old ako that time. And he was 20 years old. One day kasi, nakainom kami. And then he kissed me on my lips. Kaya akala ko, yun na yun. Pero kinabukasan nga nung nagkita kami, ang sinabi niya, I'm sorry Yet. I was drunk last night. I'm sorry if I kissed you. Aksidente lang yun. I hope mapatawad mo ako. Kalimutan mo na yun ha. It was just a kiss. At alam mo naman diba, na para na kitang little sister. Gustong gusto kong umiyak noon. But I don't wanna look weak in front of Mark. So, ngumiti ako ng pilit. Pinilit kong maging masaya that time. Pinilit kong ayusin ang sarili ko. Then napansin ng nanay ko na malungkot ako. Hindi ako nakakapagsinungaling sa kanya eh. At ang sabi niya sa akin, masyado pa akong bata for love. At ang sabi niya pa, I deserve someone better than Mark. Pero sa totoo lang,
hindi ko naman nakikita yung sarili ko na merong kasamang ibang lalaki. Dahil si Mark lang ang nasa puso ko, siya lang ang gusto ko. So, during my lonely time, dinamayan ako ni Mama. She's always telling me na kailangan ko muna magtapos ng pag-aaral bago ako lumove life. So I convinced myself that I have to move on. Simula noon, lagi ko nang iniiwasan si Mark. Pagkasama niya, yung girlfriend niya. Kasama ang pamilya niya. Ang sakit lang din kasi talaga sa pakiramdam na parang daughter-in-law na yung tingin sa akin ng family niya. Alam ko na gustong-gusto ako ng mama ni Mark. Yung tipong gusto ako na mapangasawa ng anak nila. Kaya lang itong si Mark ayaw sa akin . So umabot ng 5 buwan yung pag-iiwasan namin. Yung mga magulang niya lang yung kinakausap ko. And then, time passed by. Merong isang event. Nakita ko siya kasama ang napakagandang babae. Mukhang model. Masayang nagkukwentuhan. At yun na nga yun. Yun na. Yung pagkakataong sinabi ko na talaga sa sarili ko na tigil-tigilan ko na ang lahat. Tigil-tigilan ko ng pagpapantasya. Napaiwas ako ng tingin. At sinikap ko na hindi nila ako makita. Kaya lang, ayun, nakita na nila ako. So kunwari, deadma. Then, pumasok ako ng CR. Doon ako nagmukmuk at nag-iiyak. Then pabalik na sana ako ng table na biglang nakasalubong ko si Mark. Then sabi niya, "What's the problem with you yet? Hindi ko maalala kung anong nagawa ko sa iyong masama. Hindi mo ako pinapansin." Naiirit ang tanong nito sa akin. He saw me na mamasa-masa ang mga mata. So I answered him, "What's the problem with me? Really, Mark? Yun lang yung itatanong mo? Mahal kita. Pero lagi mong sinasabi na you always see me as your little sister." Puno ng emosyon yung tinig ko. Walang masabi si Mark. At para na itong naipa ko sa kinatatayuan, kaya nabigyan na ako ng pagkakataong umalis. Then September 20. It was my birthday. Nagpa-party sila mama at papa. At syempre, nandun si Mark and yung family niya. Inuman. Well, ang natikman ko, pait. At yung pakiramdam, kapag nainom ako, para akong may mga karayong nilulunok. Hanggang sa, di ko na napansin, may humawak sa akin dahil muntikan na akong madapa. Tiningnan ko kung sino yun. At si Mark. Si Mark ang sumapo sa akin. "Bakit ka ba kasi umiinom? Di mo naman pala kaya."
sabi nito sa akin. Pero wala nga akong masabi dahil nga hilong-hilo ako. Then sabi niya, Teka. Magkape ka nga muna. At babantayan kita. Tinanong niya ako kung pwede kami mag-usap dalawa. So nag-usap kami tungkol sa mga problema namin. Nagkaaminan na naman. Umamin siya na gusto niya rin ako. Kaya lang sobra pa raw akong bata. Naiintindihan ko naman yun, kaya kahit masakit kinaya ko. Pero masaya pa rin ako at the same time kasi nga nalaman kong gusto niya ako. Basta ang sinabi niya, gusto niya maging magkaibigan na lang kami. Umuo naman ako. Then 3 months later, naging mas close na kami. Dumating sa puntong, hinahalikan niya na naman ako. At doon na nagsimula ang lahat. Sinabi niya sa akin na gusto niya raw ako maging girlfriend. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Ang saya ko nung tinanong niya ako kung gusto ko pa raw ba siya. At oo, ang sinagot ko kay Mark. Alam kong tututol si mama doon. So ginawa lang namin itong pribado. Sikreto. 16 pa lang kasi ako. Pero ang saya-saya ko na noon. Mas naging masaya ako. At the same time, kasi lingid sa kaalaman nila mama at papa na mahal namin ni Mark ang isa't isa. Hindi naman kami pinagbawalan magkita ni Mark. At mas naging malapit kami sa isa't isa. Nung nalaman nila yung totoo. Pero yun nga, wala nang kami. Pero ayos lang sa akin yun. Dahil alam kong minahal ako ni Mark. Kampante ako, DJ Rocky. Na hindi maghahanap ng iba si Mark. Kahit na biglang nagbago si Mark, makalipas ang 2 buwan. Hindi na siya araw-araw pumupunta sa bahay. At kung papunta man siya, aalis din agad. In-explain sa akin ni Mark nung naging kami na wala na raw sila nung previous girlfriend niya. So confident ako na kahit wala kaming label o hindi ni-labelan ni Mark yung relationship namin, hindi na siya titingin sa ibang babae. Pero meron akong nakita. Isang araw, nasa mall ako. May kasama si Mark na ibang babae. Maganda, sexy, at medyo maputi. Sa isip ko, sino kaya yun? Ba't kaya ang close nila sa isa't isa? Kailangan bang nag-aakbayan habang naglalakad? So hindi na ako nakapagpigil pa. Tinawagan ko si Mark, sumagot naman siya. Tinanong ko kung asan siya pero ang sagot niya nasa duty daw siya. Kinabahan ako at nasaktan kasi bakit siya nagsinungaling sa akin? Pero syempre wala naman akong karapatang magselos o magalit. Kasi nga wala naman kami ni Mark. Although nangako sa akin si Mark na ako lang ang mamahalin niya. So, pinagsawalang bahala ako na lang yun. Feb 20, may narinig akong balita. May girlfriend na raw si Mark. At ang sabi, mukhang nabuntis daw nito yung babae. DJ Rocky, alam kong wala pang kasiguraduhan yun pero ang sakit ng naidulot nun sa akin. Ang dami kong inisip. Gusto kong magalit, gusto kong puntahan si Mark kasi bakit? Sabi niya ako lang, sabi niya maghihintay siya, sabi niya kami dapat 2 pero bakit niya ginawa?
So nagbihis ako, plano ko pumunta sa bahay nila. Then, papalabas na ako, may nagbigay sa akin ng parang invitation card. Hindi pa ako sure kung ano yun, basta ang sabi galing daw yun kay Mark. Binuksan ko. At gumuho ang mundo ko nang mabasa ko ang nakasulat doon. You are invited to our wedding. At ang pangalan ni Mark ang nandoon. March 5, 2023. Ang kasal ni Mark. At ang malupit doon, bridesmaid ako. Ba't magpapakasal na siya agad sa iba? Napasalampak ako sa sahig noon, iyak ako ng iyak. Hindi ko agad naproseso yung mga nangyayari, bigla akong nanghina. Para ba akong nawalan ng lakas? At ang tanging alam ko na lang gawin that time ay ang umiyak. Lumapit sina mama sa akin, tinatanong ako kung anong problema. Wala akong naging sagot sa kanila, binigay ko ang invitation. Niyakap na lang ako ni na mama. Alam nila kung gaano ko kamahal si Mark. Sa kanya ko lang nakikita ang future ko as a responsible wife and a mother of our children in the future. Wala na akong ibang gusto kundi ang mawala. Mawala lahat ng sakit. Kaya kapag nagigising ako, naiisip ko na lang na maglasing para makatulog ako ulit. At kahit sa pagtulog ko, andun pa rin yung sakit. Kasi nananaginip ako at yung panaginip ko sila ang laman. Yung masaya sila. Dan lumipas ang 3 araw ng pagkukulong ko sa kwarto. Hindi pagkain. Hindi pagpasok sa school. And finally, naisip ko na kitilin ang buhay ko. I just wanna kill myself. Just to stop the pain in my heart. Kasi ang tanging naisip ko lang naman, ang bilis naman niyang makalimot. Ang bilis naman niyang magsawa sa paghihintay sa akin. Bakit niya ako iniwan? At inimbitan niya pa talaga ako sa kasal niya. Hindi niya man lang naisip kung gaano kasakit sa akin to. At ang sabi pa, almost 2 months pregnant na yung fiancé niya. So there, I found myself holding a knife. Maglalaslas na sana ako pero nahuli ako ni mama. Iyak din ng iyak si mama that time. Niyakap niya ako, tinapon niya yung kutsilyo sa malayo. Hinayaan ko lang si mama. Hindi nagtagal, nagising ako sa iyak niya. Yung parang may narealize ako bigla. Bakit ko to ginagawa sa sarili ko? Ba't ko papatayin yung sarili ko gayong may tao pa namang mga nagmamahal sa akin? Sina mama at papa. Narealize ko na I was so unfair to them. Ako lang yung tanging anak nila. At grabe ko silang masasaktan kung mawawala ako sa tabi nila. So niyakap ko sina mama, nagsorry ako. At ina-assure lang nila ako na it's gonna be okay. So I decided to fix myself. With their help, usap lang kami ng usap. From time to time, iyak lang ako ng iyak. Then, 3 days before the wedding, Mark came to our house. Kinausap niya ako. He explained na buntis ang babae and he needed to get married. Humingi siya ng tawad sa akin, niyakap niya ako. Wala akong reaksyon. Umiyak lang din siya sa harap ko. Hanggang sa sinabi niya na he found the one. At yun nga ang kanyang fiancé. Pinilit kong maging okay. At sinabi ko sa kanya na pupunta ako sa kasal nila. Pagkatapos nun, pumasok na ako sa bahay namin. Buong gabi akong umiyak.
Hinayaan ako ni na mama at papa na umiyak na umiyak. Then March 5, the day of their wedding. Smile lang ako. Kitang-kita ko siya nagwapong-gwapo in a black tuxedo. How I wish na ako yung bride niya, no? Pero kailangan maging matatag. The bride came. Napaluha ako. Sinubukan kong pumikit at hindi tumingin. Nagtitiis na masaksihan ang kasal ng taong mahal ko. Ang sakit pala nun, no? Yung nakikita mo yung taong mahal mo na kinakasal sa ibang tao. After the ceremony, umuwi na ako. Hindi ko na kaya. Pagdating ko sa bahay, kumuha ako ng mainom ko. Just to clear the pain. Alam ko na apektuhan na yung pag-aaral ko. But I wanna move on. I wanna leave this country. Andito yung taong mahal ko. Dapat bang umuwi na ako? Or lumayo? Para makamove on ako? O magstay na lang? Please give me an advice. Thank you for reading my story. Muli, ako si Yet. At ito, ang aking secret file.